play dito ang Hero de Ganda to sa first leader song. So, sino pinag-request ng Leader of the Ganda? Ano na gano'n yun? Leader of... Ayun, ayun. Dami ano? Record breaker rin pa. Bago pala phone mo, no? Sabi na kaya nito. Sir, kaya piece of paper na send over para mabaki natin. Oh, dito. Kalmuta ko tuloy. Tama na yung pagmanda ng taturo, di sa tulungan pala natin siya. Pare, sa DCB ba nagbigay sila? Tama inisip ni Sir Andoy, sabi Sir Andoy, pare. Okay ba sa'yo kung dito para kay Rudy, pamus ko naman siya. Para bibili siya ba? Pero yung mga nagpatono, nagbayad kasi kanina kay Tato Rudy. Hindi ko na siningil. Sa DCB ba, yung mga nagpatono, nagbigay? Hindi, okay ba mo? So, lamang lang, may grupo sa akin. Baka may gusto ko na dyan. Meron ko gusto ko na dyan.